Ay mga kaparin Jason, good morning, good morning. At yun, medyo tatanghaliin tayong mga punta sa sa pabahay kay Crystalline. At gawa nga ng bibili muna ako ng balot. Punta muna ako ng Nabwa bago pupunta dun sa barracks. Kaya pasensya na po sa mga sponsor sa pabahay kay Crystalline at kay Kuya Noli. At siyempre sa mga kasamahan ko, pasensya na kayo kasi malilate talaga ako ngayon. At may negosyo ko ngayon eh. Kaya bibili muna ako ng balot bago pupunta ako ng barracks. At dito na ako dadaan sa bato kasi mas malapit kaysa kung dadaan pa ako ng Santo Domingo. Tsaka kailangan kasi may dalawang tray pa naman dun. Parang problema pag maubusan, kailangan ko may stock. Kasi mga customer, kapag yung negosyo, pag pumunta sila walang mabili, pag nauubusan madadala yung customer. Kaya gusto ko laging may stock. Let's go. Sana may balot pa kasi hindi lang naman ako yung kumukuha dito ng balot. Yung nagkakaubusan dito. Nandito ako sa balutan. Apat na tray ulit. Nakabili na ako ng balot. Tapos sitcharon pa sana, kaso walang sitcharon. Bali diretso na ako dun sa barracks para makagawa dun kay Kuya Puloy, makakuha tayo ng video. Tapos paghapon diretso na ako dun sa uwi rin ako sa bahay para magluto na naman ng balot pangtinda. Right? At syempre maraming salamat kay Kuya Ruben Liboon na bigyan ko raw ng balot yung tropa doon sa barracks. Magdala daw ako ng 20 piraso na 20 piraso na balot. Ibigay ko na doon sa barracks, pa-stock sa kanila. Tapos yung iba pang stock daw pag pag nag-live ako.
salamat din kay Kuya Benji na nagsend din kay Miss ng Gcash para daw pag nag-live yung mga kapatid ko na pag nag-live ako na kumakanta yung mga kapatid ko may pang snack daw. So, maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, sa inyong lahat maraming salamat. Kay Ate Cherry, thank you po. Shoutout po sa inyong lahat. At nagdala na rin ako ng suka para matikman din nila yung suka na ginagamit ko sa balot. Grabe traffic pa. Ay, mapunta na akong barracks at sila, nandun na sila kaila Crystalline, nadaanan ko sila. Bali magbibis lang ako dun sa barracks. At iwan ko muna to dun sa barracks itong mga balot. Tapos punta na ulit ako kay Crystalline. Grabe, hindi pa nga ako nag-almusal. Kasi nahabol ko kasi itong balot. Kasi nagkakaubusan doon. Kasi marami kaming kumukuha doon Yun. Dito na ako sa barracks. Ha? Ay, namili muna ako sa nabuwa. Itlog. Balot. Huh? Ilaw pa. Ang dami. Ang dami. Ano yun? Iwanan ko muna to dito. Ang dami. Wala, kung mamaya pa akong hapon pagkatas ng trabaho, kapos ng oras. Pero late ngayon. And magbibis muna ako. At nandun na sila kaila Crystalline. Iwanan ko muna to dito. Ayan po Kuya Robin yung 20 yung piraso na balot. Binabad ko na para mamaya madali yung mga gasan. May mga dumi-dumi kasi may mga ipot. 20 yung piraso. Gilid ko muna para mamaya si Ate Bedang, kumusta yung suka? Nagawa mo na? Kami gumagawa Gawa mo rin kami? Nagdadala na lang ako. Masarap Ang yan. masarap. Si Charon. Parang Jason, dito na tayo sa babae kay Crystalline. Escapuloy. Gagawa ng scaffolding. Magalo pa? Mamaya na. Kiramdam. Maganda. Kiramdam muna. Wala naman may tenyo. Pasaya ka dito. Yung alin. Oh.
Scaffolding. Teka. Tol. Karot. Asa na dyan? Steven. Layo, Parson. Ha? Kasya na yan. Okay na to sa akin. Okay, okay. Mamaya naman ulit. Yes, boss. Talo, para mamaya. Go. Bisa tayo. Ay, sabay pundo. Panagkatay tayo sa nila. Tapos lang natin. Pangpondo, panghinto. Daming grabo. Meron yata. Sabado, alam na. Papatay tayo dyan sa loob. Ulit sa siminto na yan. Ano nagsama ko? Ano ang kagpapaloy? Tawagan? Kayang-kaya to. Kaya mo? Ano nga ka?
Ha? Ah, forma. Okay, awak. Sige. Okay. Wala ka tanong? Parang tuloy-tuloy ba? Parang in-shot mo pa ako ah. Sabay tawag eh. Hindi ka sana mahalata kung hindi ka tumawa eh. Oo, talaga. Nandiyan ba? Sinadya, tumawa eh. Maluktot na. Sige, sige. Pantay ko. Ayan o. Yot, pasuyo. Hawak. Itong nakatayo. Oh, wow. Huwag mo dandalan. Mababagsak ka. Mabigat to. Saan to? Labas. Ako. Tumba mo sa orot. Yung kawayan. Tumba mo. Tumba. Sige, tumba. Yan. Sige, tayo. Kasabit ko rin. Dalawa, kuya. Ano ba na? Ada. Yung obligasyon mo doon, linisan mo yun. Wala makapaglinis doon.
Para hindi halatang matanda na. Tatlo. Malagbag. Nasaan yun ang bintana ko? Dalawa. Ano pa kinani, makakapot na naman. Sabday. Oo. Perming. Ano kaya kung dapat ganyan na lang pala naging ano ko, no? Content. Di, tagapanganak. Taga-anak ka na. Grabe ka. Hari, Luto ito. Pupunta rin. Saan natin daw? Alambre. Oo. May bakal doon. Kalera alambre. Hindi mo tayo tali ko sa taas. Tindihan mo. Oo. Ay, butik mo yan. Bumarap pa sa ano, basang kita ano. Sakit na? Sakit na? Tapos ka na hinampas yung bandage mo. Ayun po. Ayun. Sabi na yan. Sabi na yan. Parang tuwan. Tuwan. Tapos ang vlog. Okay. Adi. Kato na kababad ko. Tabla doon sa taas? Supol din. Sa pangalawa na yun. Adi. Ha? Ay, sa taas na yun. Tatlo yan, tatlo sa ilalim. Dalawa lang. Parang tapos ah. Pako. Dito. Tapos. Ha?
Oh, saan pa? Abot. Abot ba dyan? Let's go! Labas mo to. Tanggalan ko na yan. Tara, tuloy. Yan po nagawa. Ha? Sapa. Isa pa. Tuma ko siya. Ay, meron doon. May double doon. Oo. Bit-bit mo na yung kanina. Ay, ito. Marami pang kao dito po. Kagilid lang. Ito kayo pala. Double. Bulay mo. Parang magamit natin sa kabila. Ay, matulyo. Pero. Mahamo talaga ang buto ni Pilo. Ano kulang pa yan, kuya? Ha? Kulang pa yung kaon na yan? Ang mga tas. Ang mga tas.